Oh yes. Ing inini. Ako dili karon kaya ko ra isa sa birthday. Ang kaon ko nga nihe. Every time nandito lang tayo sa bahay natin. So, walang tao. Ing inini. Musta mo nga na sa inyong pagmerienda? Ing inini, nagkaan ako karon og nokos. Ang dagang yan ako. Ubay-ubay ang nan-ada nagkaon ko. Shout out mga anak. I just wanted to tell mo, ulan-ulan ka ng hapon. Kain mo na ako ng salin sa butiki. Ubay ang nanaw. Ang inini, mag-shout out nga akong anak kang Esther Arquilaw, kang PB, Agripubic, Bacon. Thank you mga hapon sa inyong tanan. Shout out nga na ko si RJC Enriquez. Merienda rata ninyo kay birthday na ko nga ni. Great ko ninyo. Ang inini. Shout out nga na sa Riyadh KSA. Happy birthday, Tatay Diggs. Shout out to Christian Manulat. I just wanted to tell everyone that stay at home ako ngayon. Never akong naglabas ng bahay. Hindi ako gagawas kasi, nagdagom sa gawas basig taliksikan ko. Shout out na nakin si RC Enrique, si J. Rotamula. Ing inini si Bagis Handi o si Evelyn Mirillo. Ay mga taga Bohol, dagang salamat nga na kaninyo. And si Johanny Basanies. Kailan magkaroon ng pera o ba yung after the quarantine siguro? Kabalik ako ng Manila.
Angeline Kaania, South Cotabato. Happy birthday, salamat nga mga babe Arosa and si GR Basenas. I just wanted to thank everyone. I'm telling you, masaya ako dahil hindi kayo gumagawas ng bahay niyo. Huwag kayong gumawas ng bahay. Ang galit talaga ako. I-greet ko din si Sophia at saka si Ching. Watching from UAE at saka Jinsan, si Dore, Mondares, si Cartaginas, na si Mike Bryan, kag Angeline Inbilaw. Inin ni nagpa-shout out nga na si Gaisil Fernando, Inday Calderon, taga Hello Dugong from Lebanon. Cedric Lee, hindi mo na ako nagpatawa ngayon kasi kanina when I was walking, sumakit yung tiil ko. Nakatunog kong tamtax. Kaya pala nagdugo yung lapalapa ko, hindi ko naramdaman. Nakatunog pala ko ng tamtax nga nasa kuwan. Sa sala na mo. Mama na ko pataka, ragbot na kong tamtax. Kandang hapon, Gladys Cortez. Shout out si Medina sa Misamis Oriental. Si Joe Blanco. Salamat inodong. Dami ang mga nagpag-greet nganhi. Tanaw lang mo nga na kay pahulay ko nga ni kay if I am always there in Manila, mamatay ako doon. Gahi ang ulo ng mga senador doon. Labi na yan si hindi ko na masabi ang pangalan. Sinabi na under monitoring, under investigation, gawas-gawas pa rin. Uban-uban pa sa ubang senador. Galit talaga ako kaya nagalis ako ng Manila kasi baka lugiton ko yung mata ng galit talaga ako. Shout out to watching from Riyadh, Saudi Arabia, Inini. Erlin Pindon Guzman, kang salamat kanimo day. Salamat sa pag-reach birthday nga ni. Kaang ko ng lamig yung pagkaan ng buwat sa kuan. Bunggo. Salamat kay Gladys Cortez o si El Christian. Watch out pala sa akin si Jesusa. Si Jesusa, musta na? Usam ning naong ni mo day. Gakampat maning naong ni mo Jesusa. Maingon mong kakiring gibidli nga ni sa picture ni mo. I just wanted to tell everyone, maglagay kayo ng mukha sa profile picture. Huwag yung nagkamuritsi yung daguan nyo. Drawing-drawingan. Usam nang naong ninyo papel. Gigi-drawing-drawingan mong kabaw o sagbot. I don't hear the president's voice anymore. Wala akong pakialam dyan. If you don't hear anything, that is not my problem anymore. Shout out ako doon. Ang minaw sa akin si Donisa, Angeline Idmilaw Kaanyagan, Inini Jelina from Pampanga, si J Rotamula. Shout out natin yung si Eliza May. Samok kayo mo. I am here because I am nag-rest ako kasi kalibanga ko itong naging adlaw. Ang tingala ko when I am riding back home ba na nagbaktas ako doon. Ngala ko nakaigit mo na ko. Inini. Igang kay kong kwarto nga ni. Lisod mo yung puyo, tagkundo nga walay aircon.
Dami pa rin ang nagtanaw. Oh. Wala lang itong gusto nyo lang magpag-greet dyan. Eh, di i-greet ko kayo. Wala mong problema sa akin mag-greet-greet ako. Marami talagang nagpag-greet dito. Diyan nawala yung internet connection ko konti. Kain-kain mo na ako dito. Marami akong pa-shout out dito sa akin. Katulong kong ulo. Ipuyan natin nga linig kuting ni kong ulo. Matol man. Bawan ako gulo eh. Kabaho sa kong ulo. Wala talaga akong magawa ngayon. Nag-video-video man ako. Hello everyone, I just want to say thank you nga, lalo na sa lain. Nahulog. Ang migasyon ko ani ngani. Padool nga nako ni kay para kitaan ta mo dit ngani sa akong video. Unsa man ni? Ngani kay dool kayo. Klaro na ko ninyong pinuok ko, nagtulo-tulo man din ako ang gikaon nga makaroni. Napanos naman god mo na kung hotdog kaon. Dool de kay dool it day kung naong oh. Ing dool na kay ko. Magpag-greet ka mo dyan. Pag-greet na mo. Amang mo. I just wanted to tell all of the televiewers that it's very difficult ngayon dahil, you know, ang problema natin ngayon is kahit nag-home quarantine tayo, saan tayo magkuha ng pagkaon? Uubos na din yung pagkaon namin dito. Yung sardinas na iba ang boses ko, parang si nadaot. Kakain lang ng makaroni, nadaot yung boses ko. Ayun, marami palang mananaw dito. Shout out lang natin silang lahat dito. Para magkikitaan ko ito. I just want to say thank you, lalo na yung mga nagtanaw sa ating video ngayon. May naman itingog ni Digo. Parang ko mamaligay, ginamos. Ang daot, kamada na ito nga ni. Wala mang comment. Want to see the comment pero nawala yung comment dito.
Asa kaya yon? I just want to say thank you, Inini. Baan ko muna ang boses ko kasi kung mataas ang boses, hindi ko na magaya ang boses ng idol ko. Birthday pa naman ngayon. Baka makitaan ito ng Pangulo. I wanted to tell you, President, that I'm so lucky. You are the President of the Philippines. You are really doing your best for the benefits of all the people na mga gahig ulo. Sinabihan na hindi maglabas ng balay, maglakaw-lakaw talaga. Magbaktas-baktas. Gahig alimpatakan, niya rabag mabiros. Saan na ito pagtambal ninyo nga, pati doktor dahil nangamatay naman tungod sa virus. Lingigan akong naong diri. Tanga kay kog naong sa kuwang video. Yun. Shout out mo na ako dito. Inini. Shout out ko lang si Bina. Bina Liwala lan. Ikaw na pala ang magmamay-ari. Ayan. Matagal din ang video na to. Kasi wala akong magawa dito. Naka-home quarantine kasi ako. Baga mabaliw ako dito na mangyari sa akin. Hindi ako nag-video-video na lang ako dito. Buti na lang may matanaw sa akin. Kahit hindi ko na alam kung tingog pa ba ng Pangulo ito o membro ng Batibot. Nagtanaw ko dito sa video ko. Tingnan ko kung sino ang mga nagtanaw-tanaw dito. Ayun. I just wanted to tell you, Botchoy Espartero, thank you very much for watching. Si Bruno Zamora, ni Andrea Villanueva, kung salamat ng mga nadong. O si Repo Just. I just wanted to say thank you for your greetings for me. And Aprilin, thank you very much. You are watching ka sa aking video ngayon. Kadugayan na to home quarantine. Mura na tagbaboy ani paggawas. Ini. Pagkatapos ng lahat, wawawin kasikat ka na. Ang sikat ng wawawin. Ito. Marilyn, ini Marilyn Sugaste. Kung saan na imong gikaon, nagpalaway dyan kami sa President. Shout out nun sa Let's Dance Be Free. Nawala na yung boses ni President sa akin. Napulihan na ng tingog ng pusang iring ito. Thank you kay Bruno Zamora. Dito pala yung kamot ko sa Pikas. Mura ko gibayuok nga niya sa kong borot kay kong borot na kay kong naong mag side view mura na kong tilapia. Salamat kay Red yung yok yung kay Alia Misila. Inini. Every time nasabihin ko yung bumalik yung boses ko, dito pala ako magpislit sa aking liog. Every time nasabihin ko, home quarantine kayo, huwag kayo mag-alis ng bahay. It's very simple. Ang iba hindi talaga makinig. Mga matay kayo, paakan kayo ni virus dyan. Shout out, sige kung ingon nimo, wala dyan nimo basaha. Sige kag katawa nga na, yung Rosilla. Sila yakog kasab iday kay dagan kay nagpa-shout out nganhi musuko man ka islito na ko nganhi kay para di mawala ang tingog sa Pangulo.
Ing inini. Yun. Kasi nandito ang volume sa liig ko. Dito dapat pag ing inini, pag pinislit mo dito, hindi mawala ang boses ng Pangulo. Dito pala yun. Shout out si Andrea Villanueva, ang ing inini Aurora Kagapi, ngalan Kagapi, Gapi Kanal ni. Inuo ko mura magnaog, buriring ni si Aurora. Jasmine Tagalog, happy birthday Pangulo. Gina Ortilano sa Turil, sabi sa akin, happy birthday. Mais Umbing, si Annalyn Tronte, ang Enene, happy birthday, Tatay Digong. Great ko din si Tita Binos. Binos, musta nung kaday? Ang dugat na huwag kita, day. O sa mga naong ni mo, kampat naman kayo, day. O sa mga puti kikag naong day sa mga picture, day, oh. Ingon po ang kagibalsamar nga ni. Kaya nga idol, mag-save nga tayo sa biro sa bahay, magka-UTI naman tayo, maubos ang relief good. Kadugayan natin nagkaon ng noodles, kaon ng sardinas, baka pagtapos ng quarantine, kung natagnaong og bulinaw. Ing inini. Watching from Cavite, si Agnes, si Sarat. Si Sarat yan. Ing inini Digong, idol, hindi ka nakasawa. Sabi ni Sarat yan, gamay tingali kag bunal. Maigo ka ni bunal, wingig yung ka Sarat yan. Kaingon yung kag, ura kag gikit-kit og banakon. Ing inini Nick Villa Carlos, lamat mo day, Ili La Puente, Susugon, si Bruno, si Darius Cordoba, ing inini. Kakawala ng stress ang videos mo, kuya. Good vibes every time kapag manood ako ng videos mo. Thank you. Jill Matlock, ing inini, shout out nga ni sa Dubai. Ano kung quarantine mi nga ni? Salamat. Watching from Hong Kong. Thank you. And si Roche Cano, sige katakatawang. Suning mong gibot ng daday, namin mga Teletubbies ni day. Sa tanaw ni mo sa Kuas Barney. Lingaw talaga kami sa iyo. Happy birthday Angelo Pulido, Julius Otero, Judith Becamon sa Baguio City, Aprilin, giwa ko gradis na samad ko, danghag na ng naong ni mo Aprilin. Maghiwa ka gradis, tanawang gradis, di kay si tanag video, hiwa ng kamot ni mo kanahanak ka, puro kong hukang dako, ing inini na Maricel Lumanta at saka Ludwig de la Cruz. DJ ka nang kinatawan ni mo ba kay bigatla kayo? Katakod talaga yan. Bigatla sa mong nampitkan kung nang imong gayaka nga ilong nga haron. Ing inini. Sarmin Canite, si Mohasina, si M. De Leon, Morcelios, gibayuok puro ka Pangulo. O gibayuok ko, ako ning iduslak ni mong naong ning bayuok para mo bayulit ng naong ni mo nga isig patakag ingon bayuok ko kay wa ko gibayuok. Gigoiter ko. Ing inini. Kanina may nagsabi, happy birthday Pangulo, padayon ka sa keep up the good work. I just wanted to tell you, trabaho man ako ng maayos. I'm even doing the best that I can. Marilo and Don Soriano, Villamel, si Angelo Pulido, si Jackie MJ, ing inini,
Shout out sa kong asawa ingon ni Sarat. Si Sarat san. Si kadaghan na ining mga limbarok. Gano'ng greetings ang nga niya Mitsi. Anong angayan mangyod ka? Lingaw ko lantaw ni mo. Lingaw kay ko si mong naong dali nga murag. Gurami day Ang sa ni mong naong. Magbutang mong naong. Dili murag naong gurami nga ni sa inyong profile picture. Ang sa ni profile picture? Aquarium? Ang inin ni Massachusetts. Guwapo ka pa rin kay tumaba. Tumaba talaga ako kasi sa home quarantine. Maubos ko yung padala ng mga barangay kapitan. Kaya hindi nakaabot sa inyo ang rasyon. Hindi na makaabot dyan kasi kinain ko na yung mga rasyon. Good job yung mga nagbigay ng rasyon, mga barangay kapitan. I'm telling everyone na nganong ibigay pa natin sa kanila, tayo na lang ang kakaon niyan. Inini. Ripasya, Iyang Garcia, Dakalano, Bambi, Medusa. Ano sa maning naong ni Bambi? Ginoo ko day, ano sa budlat ka man ang mata diri day. May gitumar ni mo day nga, ano magbilugwa ng bagol-bagol sa mong mata. Ing-inin ni Don Soriano sa Davao di Ungo. Ang mga ungo mo diha. Si Gordy, ing-inin ni si Singay Ilmido, si Rodjon, Rodel Sab. Ing-inin ni dagang nagpag-rate ng mga kanahan nga ni Si Roldan Superales, si Dodge. Saan ning naong ni mo di Dodge? Ing-inin ni kagapayuhot ka dong. Lubong makikag mata dong. Lubong na kag mata, lubong pag yung kag ilong. Mura naman kag nalumping nga lata dong. Ginoo ko, katawa ko ng mga dagway aning nagpag-rate nga ni Ano si Nadigmik, si Damer, si Chini, si Roldan, si Luis, ing-inin ni mga pagaparang Maguindanao. Pero si Kano, Munalig Alhot, tay digong, si Alhok ng Bunal, Bunalan, tinong kag 2x2. Wa pa ka gabunalan na wingig nga ng sa mga dagway ni alay sa miinok. Rumag nakatulon og antibiotic. Tatske. Ay, thank you very much. Thank you for watching. Ang bataan si Luis, mga tagalite ormok si Gakura, si Ripasya, ing-ininit, taga-Taytay Palawan. Marami din ang manood sa atin. I'm very glad and happy ako pag ganito. Thank you sa pagbasa, Pangulo. Taga Abu Dhabi. Ang sarap ng tawa mo, Pangulo. Litkan ko noon ng imuhang. Nga tulingig man ang naong ni mo, day. Si Nur, ing-inin ni Nur. Ano maglapidan na imuhang profile picture, day. Ay palabig. Make up, day. Kay Lospad, kay Kagnaong. Ing-inin ni. Nalingaw kong tanaw nga ni sa mga picture aning kapag-rate. Daklahilahig nong. Murag membro sa Batibot. Ani si Janine Bilmoro. Ano man yung tagway no day mo nakag-membro sa Batibot day. Si Jess is Porma. Ginoo ko na unsa man ka Jess. I just wanted to tell you imong naong murag puro agtang dong. Ay, Jeff Tipan. Ay, President, i-greet akong asawa. Advance anniversary. Ingon ni Sabay. Si Siddiq. Thank you. Salamat ako sa inyo talaga. Marami ang mga magtanaw sa akin. Gahapla na gayong ilong. Pitki na. Ay, napitki kung gahaplang ilong. Kimulubong ang ilong ni mo, anak. Kusang iring. Galitin nyo talaga ako. Sipain ko talaga kayo.
Lumping talaga yung dagoy nyo, masipa ko kayo. Pink Lucky, thank you. Natividad Concepcion. Natividad Concepcion. Kano-ano mo si Alma Concepcion, day? Anong black and white man imong profile picture, day? Ano naman kagpato diri, day? Kagasuyop, kuan, day, hukay. Ing-inini. Magbalik, pag magkatawa ako, magbalik ang boses ko. Si Chuna, si Lazano, Salas Alde, si Christine Rivera, si Yadni, Roche Cano, Umaslay, Digong Zaratsan, si Sirmi. Ay, guwapo watching Cagayan de Oro. Rami ang mga nanood sa atin dito. Maliha Girls, si Ching Akyo, si Rilio Borja. Makalingaw ka talaga, Pangulo, sabi ni Laop Rakal. Siyempre, malingaw ka dyan. Lingaw nga ako sa mga dagoy ninyo. Iba-ibang muka ang makitaan ko dito. Yung ibang muka, nook ko, naong pa ni. Parang manig lubot sa kaldero. Mapining, kisa maning itong kignaw. Sa mukha, mukmo ka sa buhan dong. Katsing ang Credit Philippines, Don Soriano. Lamat ni mo dong, Irene Escalona. Ing-inin ni Marcelius Michel. Wala ka sa kakapoy. Ginagod nga lubi mo, matanaw ko sa imo samtang kakagod kog lubi. Nuog ko. Gakagod og lubi na sulod sa kwarto. Asa mo na nga lubi? Gikagod day. Siglahi na nga lubi day ha. Basig masugsog ka sa dako kayo nga. Kuan da nga na. Kaguran. Ano ko gakagod? Suding gakagod ko dire sa kwarto. Sige kagod mo nga lubi diha. Pusang iring ka. Baka iba na ang kinakagod mo dyan. Daot tayo sa quarantine dito. Ing-inin ni shout out si Joe Blanco, taga Catalunan Grande, kapatid ni Christopher Villaniso. Hindi ko kayo kilala. Pakilala sa akin. Tinuod bitaw ko eh. Pag magkatawa ka, magkatawa talaga ako. Si Jilly. Ginoo ko Jilly. Ura jog jellyfish imong naong din nga sa imong picture dayo. Gayelo ay mong panit ni day. Ano kagihipa ka day? Gayelo ng panit ni mo. Ing-inin ni. Grabing katawa nga ni sa uban o, murag kaloko nga ni nako. Murag gani kagnaog to yung Pangulo, sabi ni Bambi. Ay, mabambi kung ako murag naog to yung. Ay, ang kwentahon ni mong dagoy nga ni day o. Murag kag swaki day. Ing-inin ni. Ay, di mo malabig seryoso. Hindi. Mamatay kayo ng maaga dyan. I'm telling you, pag lagi kayong seryoso, sabi ko lang, mamatay kayo dyan dahil stress kayo, marami kayong problema, mayroon pang virus. Ing-inin. Thank you. Hinawayon kay Katatay Dugong. Mas mayo maning makauna kag saway kaysa ikaw maunhan. Pag live pod mo kay para manaway mo nako. Ing-inin. Si Aki Carolino. Ano nang nasa likod mo na ilaki, day? Gilikod ka. Ano ni sa Korea ka, day? Wa nagyod na mao. Ingon pa ni Alma. Ing-inin ni mga taga-Kabadbaran City. Salamat ninyo. Jeff Tipan. Kumusta mo rin nga na? Salamat, DJ, please.
Shout out kay Cyrus dito Maslay. Ing I'm so happy. You know, kung makikita ko ang mga tao, ang tanaw sa video, malipay na din ako. Kasi pa nag-video man tayo para malingaw. Hindi tayo nag-video dito para magplastikan tayo. Dito tayo para maglipay-lipay nga ni ipadayon natin ang nasimulan. This is, during my watch. Katawa talaga yung iba dito. Napay nagkatawa dito kiro. So, naglibog ko ning iyang emoticon. Yan yung dagway o iyan. Naglibog ko yan yung naong ning bulldog nga ning gawas nga ni. Ing ni magkapoy na kayo nga ni. I just want to tell everyone thank you for greeting me on my birthday. Just continue to spread the good vibes. Mahal ko kayo. I'm doing this. Ginagawa ko itong lahat nito para malipay kayo. And ang mundo ngayon, ni marami talagang problema. Kaya, masabi ko, continue watching. Kitas kong pangaoy. Ang ni di lalim mo si basa nga ni. Wala naman dagan kay tao nga ni. Sus Yosef. Thank you very much. Magpahulay ko kay murag diga. Nag-lockdown ta purag murakog malakjo. Thank you.